So, I'm using the Purefoods shredded chicken breast in broth. Okay. Ang nutrition fact niya is, ayan, hindi po masyadong, so, yung ingredients niya ay water, chicken meat, soy protein, flavors, soya oil, spices, iodized salt, vegetable gum, and phosphate. Okay, allergen information. Ayan, meron. And then, ang sabi dito ay ready to eat. So, pwede siya hindi lutuin. Pero syempre, kasi gagawa tayo ng lumpia, maluluto natin siya sa oil. So, ayan, gawa na tayo. So, for my recipe, simple lang yung ingredients natin. I have white onions, the green onions, and then I have garlic, and then chopped carrots, and then we have the lumpia wrapper. And of course, our shredded chicken breast, Purefoods. So, ayan, tinanggal ko na siya sa can. Ito na yung laman niya. Well, let's taste it na wala mga seasoning or mga vegetables, okay? Actually, it tastes like chicken. Tsaka, hindi siya maalat. Light na light. So, i-mix natin yung the rest of the ingredients. Okay, since hindi siya maalat, maglalagay ako ng salt. Konti lang. And then pepper. Pang timpla. Then, mix natin na. So, now, babalutin na natin yung ating chicken meat. Ayan, so yung nagawa ko. Medyo yung iba malalaki, pero depende yan sa size na gusto nyo. Nagmamadali kasi ako, gutom na ako eh. So, nga pala, yung meat, syempre, nidrain ko muna yung broth niya kasi hindi siya pwedeng isali pag gumagawa ka ng lumpia. So, ngayon, mag-fry na tayo. Mainit na yung aking mantika. So, drain the excess oil after magprito. Ayan, so eto na yung ating Purefoods shredded chicken breast in broth. Sa mga taong nagmamadali, sa mga taong ayaw ng hassle, at yung sa mga taong nagsisimula pa lang magluto, itry nyo to. Masarap siya, hindi hassle. So, yan. Hanggang dito na lang. Kukuha na ako ng kanin at ako'y gutom na gutom na. Ciao! Itikman na natin siya. Yan. Masarap siya. Thank you for watching. Please subscribe to our YouTube channel, like our Facebook page, and follow us on Instagram. Thank you!